Pabitaw na mga tanan. Hello mga bay, na ako karon sa Casa Verde kay dunay sila yung mga celebration dire, mga friendship. Oh, ato sa ang celebrant po. Dia si Bay Australia siya ang nag-invite na ko dire no nga moanhi. Og birthday ni kuan karon. Happy birthday kang baby. Sister kang Inday. Kisa si Wala baby. man dapat siya. Happy birthday. Ikan mo ni Sis Juma ni amiga sa ni Ali. Oh, regards niya po Ni niya. abot siya. Oh, si 2 days na ron. Oh, bago lang dyan tayo. Ah, sige. Kunya si Kinsam ni si Esther. Inday. Ano man? Ay, ikaw. Hindi ako daw naibawaan. Oh, sige. Birthday na pero oh, syempre si Madam Inday. Happy birthday ninyong tulo ha. God bless. Inaot nga hatagan pa mugdaghan pang katuigan sa inyong kinabuhi. Oh, dira bibo kay sila diri nung pag-abot wala gito ma-video wa ma-appeal. Kung diya hala na sila diri nagtapok-tapok as sani 40 years of friendship na ni sila tanan. Congratulations sila dugay na kayo. Walang iwanan hanggang sa dulo na walang hanggan. No mani. Mga friends na sila. Basig namo ikuan diha, i-shout out sige go. Enter kwanta the whole world ni nga atong kuan vlogs. Oh, diha sila. Nagpangutan. Ha? Shout out diha. Kumusta Eleni Raboy? Ha? Kumusta? Kinsa man? Ah, oo, sige, sige. Ah, si Madam Inday di ay mga vice, mga OFW sa tibok kalibutan. Oh, diri sa ta diri. Mag-interview sa ta ni Madam Inday. Na siya agency. Ikaw na bahala ma'am kung sa mong agency. Kana mo na siya Muslim Star International, Sukat Paranaque. Oh, ang ilahang ko ano, ang ilahang main office. Yes. May Dayon, branches kami CDO, Dipolog at saka Bukidnon. oh, basig makitaan sa imong mga applicant dito. Makitaan kanila diri. Di pa makasing kwintag na ugod. Mga applicants nimo ba? Wala pa magud ko. Tapos, meron kami training center, MLA, care training, and assessment center sa multinational. International ano? Sige, sige. Multinational. Okay, meron pong agency si Madam Inday. Ang pangalan ng kanyang agency ay Multi-Star International. Okay. At meron silang mga branches. Saan yan? Yan, CDO, Cagayan de Oro City, Bukidnon, Bukidnon, at saka Dipolog dito sa Cebu City. wala pa. Ah, wala pa. Oh, sige, taga Cebu si Madam, pero hindi pa siya nagtayo dito. Magtatayo daw kami, pohon. Sige. Tayo mi dito. At si Sir, ano sa si Sir? Hi, Sir John. Magandang hapon, magandang gabi po. Si Sir John, ano po yung full name niyo, Sir? John Torres. Siya po yung manager ng kayo na po bahala, Sir. MLK Training Center. Multi-Star International. Yes, yes. Siya po yung, hello dyan sa mga lahat ng applicants. Sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Oh, pwede. Laban din sa buong mundo, tuloy lang ang pangarap, kaya natin ito. Tuloy-tuloy ang pangarap. Ay, napakaganda ng sinabi ni Sir John. Oh, laban lang, kumbaga. Laban lang. Kaya natin to. Ayan, sir, makikita mo to, sir, sa ating YouTube channel. Alam ni Madam kung anong YouTube channel ko. At yan, yung agency nila ay Multi-Star International Incorporation. Okay. Maraming salamat. Sa mga gusto mag-apply dyan abroad, pwede kayong mag-apply sa kanila. Meron silang branches sa Cagayan de Oro City, CDO, Bukidnon at saka Dipolog. At yung main office nila nasa Manila, Paranaque City. O, ayan. O, sige, kainan na. Sige, mga una sila, mga una. Oh, hello ninyong tanan diha. Happy birthday. Ato sang kantahan ato ang birthday celebrant. Mana mo panganta? Wala pa oy prayer Panganta na, mag-praise Sa ka may na. nag-prayer sa konsihan. Ato palido og prayer. Ay dili, di atay Madrid ay si Luz. Sige, kana. Yes, si Luz sa service. Okay. Stand up for the prayer. And after the prayer is the kana kuan
Salamat kay nagtakot-takot nata ng birthday. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses. Thank you, Lord. Okay, padayon. Thank you, Lord, for sa oras karon nga nag-gather kami diri. Gikan sa layo, gikan sa Germany, gikan sa Manila. Karing usag gikan paguni sa Turks kalibutan. Gikan dito sa Lotte, gikan sa South ug sa Sentro. Thank you very much for the great time and happy birthday sa inyo tanan. Sa tulo na ay si sister o si Bibi. Uy, napam dito sa mga Si Inday. Tago-tago na ba? Thank you very much. Kanta na tag. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. More years to come. Sukam. Okay. Sige, kauna. Diba na? Ano sa may suka? Wala ka. Uy, nanlaing na siya. Brian's bucket of ribs. Pinakasikat nila siya. Oh, isog nila, isog. Suni lang ang mga pagkaon dari mga boys. Taas na lang, taas. Taas na lang gaya. Sama lang no, dikit. Dikit na lang bitaw. Kailangan ng Dikit na lang guys. Anak, dikit. Dito guys. Gawas ako kay mag-serve po atong kuan cakes. Pwede na to. Sige, sige. Oh, unya na tanig human. Sige, sige, kaon ko ron. Tuyukon sa kamo. Sige. Sige, no worries. Dahil lang mga pagkaan. My God. Hello. Mara lang mga specialty dili. Hello ninyo diha. Sige, enjoy your meal. Sige, kaon ta mga boys. Yeah, ha? Happy birthday sa birthday karon. Adri hello kay Bay Alejandrita. Hello, daghang kay salamat nimo Bay. Nami diri karon nagtatapok-tapok. Ang mga kahigalaan nagtatapok-tapok diri karon. Daghang salamat ating Bay Alejandrita. Duha din mo higala diri no. Ang birthday si Esther og si si Bibi. Ayan. Daghang salamat. Sige, mangaon sa ami. Bye-bye! Diyan na sila.